Hello guys, welcome uli sa Mat ni Kuya. So ang pag-uusapan natin dito sa Mat ni Kuya ay ang tungkol sa quantity of water and cement sa wall putting. So kung gaano po karaming tubig at semento na gagamitin natin sa wall putting, no? So yun po yung magiging topic natin ngayon dito. So kaya lang meron tayong given sa wall putting, ang length natin is 6 meters and then yung width natin is 0.6 meters. Ang thickness natin is 0.2 meters, no? Yung ang class ng wall putting is class A. So ang class A po is 1 to 4, no? So 1 cement, 2 parts of sand and 4 parts of gravel. Po yung mixture ng concrete natin, no? Dito sa wall putting. So ang bilang po ng wall putting natin is 3 pieces. So yun po. So mamaya po kukomputin natin muna yung volume ng 3 wall putting natin, no? Okay, so computin na po natin yung volume muna ng wall putting bago natin ma-compute yung dami ng tubig, no? At semento na gagamitin natin diyan. Pati po pala yung sand and gravel, kukomputin na rin po natin kung gaano siya karami, no? So, yung volume po ng wall putting is equal to length times width times yung thickness ng wall putting, no? So, yung length niya is 6 meters, tapos yung width niya is 0.6, and then yung thickness niya is 0.2. Ang volume po niya is equal to 0.72 cubic meters. So, yun po, no? So, para sa tatlong puting, ang total volume po niya is equal to 2.16 cubic meters. So, yun po yung total volume po ng tatlong wall putting natin. So, mamaya po kukomputin natin yung amount of water natin, kung ilang litro per bag. So, pag-uusapan po natin yan. Okay, so computin na po natin, no, yung cement, sand, and gravel natin dun sa wall putting natin, no? So, na-compute natin po kanina yung volume ng wall putting natin is equal to 2.16 cubic meter, no? So kung class A ang gagamitin natin dito sa wall putting, ang cement niyan is 9 bags per cubic meter, no? So 9 bags, ang ibig 40 kilograms 'yan per bag, no? So 2.16 times 9, ang answer niya is 19.44 bags. Yun po yung number of bags, no? Yung sand naman natin is equal to 2.16 times 0.5. Ang answer po niyan is 1.08 cubic meters. So para sa gravel po, 1:1 yan. 2.16 times 1 is equal to 2.16 cubic meters. So yun po yung ano natin, cement, sand and gravel quantity natin doon. So mamaya kukomputin po natin yung tubig na tsaka yung simento, kung ilang tubig ang Okay, so para sa tubig po, kung ilang liter ang magagamit natin, no, per bag, kailangan po nating i-consider yung ano natin, no, density tsaka yung specific gravity ng cement, sand, gravel. Ayun, no. Pag ang cement po, ang density niya is 1,506 kilograms per cubic meter at ang specific gravity niya is 3.10. And then yung sand na po natin is 1,680 kilograms per cubic meter. And then specific gravity niya is 2.65. And then yung gravel natin is 1,525 kilograms per cubic meter. Ang specific gravity niya is 2.5. So ang water po natin is 26 liter per bag ang magagamit po natin, no? So ayun po. Yung pong 26 liter per bag, yung bag po na yon is 40 kilograms po of cement, no? Kaya kung kukomputin po natin yung tubig natin, which is 19.44 bags ang na-compute natin kanina, times 26, ang water po natin, kung ilang litro ang tubig, is equal to 505.44 liter. So yun po yung magagamit natin dito sa tatlong wall putting na kinompute natin, no? 505.44 liter pala na tubig ang magagamit natin. Okay, so ayun lang po yung topic natin dito sa water and cement quantity dito sa video ito. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, pakipindot lang po yung subscribe tsaka notification bell sa baba para ma-notify po kayo sa mga next video ko. At paki-share na rin po sa mga friend and relatives nyo itong video na ito kung makakatulong sa kanila. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.